malimut. Tunis hapag gabangan muna ini tunis kailangan. Tunis hapag gabangan malukay na tunis ini yakabangan. Pagkalong mo hipagong lausin kakampungan wada kakausin tunis ini kia asuman. Wada kakausin tunis ini kia asuman. Ore Allah urul dengan dayang dia kami kai utuh bisin kia sasanaman. Baran kabuk na ando jormina malaul-laul na hari Mata kuliah ulwian. Bang mga Tunisian, naung puasa
Kalau imbituanan ini alam. Wala ni ko. Hangkan dakaw magkalimuan. Labi lumamataon kay mo dyan pagkaluyan. Doon na inluy bang mataas indakan. Alam mga pagkatumtuman nila inbakurawan. Ari Gaya salamat kita nyodot-jodai murah-murahan isujud ta isang ka Allah patuhan bangman kita yung sampai pemain at murah-murahan hari kia lilimuan magluluoy maglas
tangan Kalatak ka na nagsambuangan Ang labang pamaniwan wako kaya dili Man Ano usaha naman Ano saya Kairo Daya Yahuman na sabi. Kairo Daya May gagawang magalangan ba mga suway tanawan? Matulisang buhay na yung nananagaway tagawan. Mangurong at nakipanyuan, makakampungan na yung mga malahaktan yung sila pagka. Ano yan? Yutuk yung karo. Karo. Oh! Hoy, pagkasokan diyaw. Boleh dia mana boleh ya Kapangan pauan Jangan. Ah. Malang magkakabangan Umormat kita na ha mga kampung. Tangabawa kita. Yari hagitong mga yari kita. Juday hagitong. Bisan mahang magkabang. Magpakaratong ala makati nagka-organ na bihaon. Indaran tiyutong. Oh, ando dayang.
naong Lapangan pauan ah. Mamay ko lang mawag yan. Untas tawid naman may mga naglangan ng susatay. Bisan kita kakain makulatay. Magtimangon muna at nagpakaiba. nahog na. Dodang namoy Untas tawid lima sa Lima mo eh. Makapay ka pa. Waray! Stuck daw, stuck daw. Ano? Bakit yung boss? Untas tawid kapal kayang limaso. Labi na kapatang tahon lauyan na munyong ko. Inisa, may masi-masi, maulong ako. Waitun na matali,
miumunitul in pagkasipag lasari na mabinsol yari kamuha jantong nagbutikol ari rayong dodang lano may hani Mana pagkasubi ang kabantawan. Mahina ba ako kasi na lang? Nakakulan. Ikot ka sa video mo yan. Kas budi ka niya. Yan yung siyara. Maraming ka pa. Dahil ka juga abot antara ka. Atau siya pagitaw pa. Kuya watawat be. Ada balikan. Jawa na basusya. Tas kawin ng mablangan yaw. Nangap. Natakas wala na. Nangap lang ako na. Panakindo kamu kasay lasari magkuno-kuno yari kao hajantung yataw na muna malag isama ko ng ablangan ha. Aray mo masukay piya nga rin Matulog nagpakabati ako dito. Yung mga kumbinsi na yung ginawa. Tawag ko ngayon. Maluwi na niya. Sa akin hindi kinuha. May nila di rin biyan. May di rin kukuha niyo. Sao lagi tayo. Nangablangan yan.
Dayang basinata ay nagpalinaw. Impangatod ko duday kimanaw-kanaw. Parayato masuok na inlapitad law. Manaw-kanaw. Kami na bukid, tumakat pa siya kung langkit. Kaya kayo mag-reply how? Ma-reply ka. Ha? Oo, kunin. Pagkampang. Ma-reply siya. Asal muray sa pagkukya bibiyak sa tahan. Magpapadi-padi kamo insalasahan. Ako naman reply. Kasalanan dyan. Yari kami ako Dennis. Siyaw tao sa mga followers doon. Hamza, may vlog niya. Ang vlog niya. Mas Hamza sabi. Bisan makuri na ka-istorya na. Ang katag na mura ko kabiyaksan. Pamagpati ka mura ang kalasan. Saya kita. Mulai daw. Naman kalian matang maulong ako. Bang mapawasuntuan inumultan niyo sibu-sibu. Kamu itu talaga yung ama Hamza pa. Dengan Saudi ko siya. Yari kami ako Dennis, mga nagasubo. Panarita. Alam ni Timorin na kabati. Timorin na kabati. Saudi ko po. Ano sabihin mo? Ayaw masuk Oh, piyahan pa yan. Maluway na kita niyo abdutin ang pag-ibari. Maluway na kita niyo si Habay. Are
bagay manuway-ray di magpagatimbang. Ano na? Ayo! Ari! Yan na yung masang Bayang katimila. bagito nagpasti Isang upat na. aray rayon bamagdis sa rawa ikaw mapoki in pagulong tanyo dududay way nasari nagdurura-dura kita nyubang biya mabuhi hari na yung ando mangayo-ngayo kita dua sampai patapat buhi dapat buya kamu kalau naman kita nyo susugun makahaji Amin.